Hi mga kamamis! Naghanap ba kayo ng diapers para sa mga anak niyo? Na may quality at syempre murang-mura pa dito. At dito na kayo makakabili sa Baby One Diaper with quick, dry, with wetness indicator at syempre 50 pesos na po siya. At may pa-free 2 hanger pa si seller. O diba, bonggang-bongga. At ayan, nakita nyo sa video na nakabukas na yung akin kasi ito talaga yung ginagamit ng anak ko. So ayan, yung dalawang hanger. Any color naman na matatanggap mo basta may dalawang hanger. Diba? Sobrang sulit. At ayan, bukas-bukas to siya. At ayan, malapit na nga siyang maubos. Kaya mag-order naman ako ulit. Dahil subok na subok ko na ito talaga yung diaper na to. At dahil sa diaper na to, nakasulit talaga ako. So ayan, pants na siya pero 200 something lang yung price niya. Naka-pants na at 50 pesos na siya. Kaya sobrang sulit na talaga dito sa diaper na to. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na, bili na kayo.